morning guys! It's me again, Felix TV Official. And for today's video ay may naisip na naman po akong lulutuin at i-share sa inyong lahat. At ito po ay ang stir-fried tokwa. Simple lang po yung mga ingredients nito. So, mabilis nyo lang po susundan at gagawin. So, without further ado, let's cook the recipe of mine. Sana magustuhan niyo po. Meron po ditong carrots, capsicum o green bell pepper, meron onion, of course yung main ingredients natin, tokwa, patis or fish sauce, pepper or pamintang durog, Knorr seasoning, oyster sauce, cornstarch, ito po yung pampalapot natin, and then konting ground beef, kahit anong ground meat na yan, pwedeng meat, pwedeng chicken, pwedeng pork. So yan na po yung mga ating kakailanganin na ingredients para makagawa tayo ng stir-fried tokwa. Okay, so umpisa na natin ng pagluluto. Lagyan natin ng olive oil.
natin ilagay yung tokwa. Ito po yung mixture ng ating cornstarch tsaka konting tubig. Okay, tapos na po ang pagluluto. Patayin na natin.